Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Manager ako ng isang salon sa Maynila. Ibinuhos ko ang buong atensyon ko upang ma-achieve ang pangarap ko. Masarap sa pakiramdam na nakuha ko ang pinapangarap kong posisyon nang dahil sa pagtiyatiyaga at sakripisyo. Maayos na buhay, nirerespeto ng mga katrabaho, at pinagkakatiwalaan ng mga boss ko. Pero parang may kulang. Karamihan sa mga staff ko ay may mga partners na may masayang relasyon. Samantalang ako, wala. Hindi naman sa hindi ako masaya sa buhay ko, pero sa tuwing naiisip ko na bakit ako wala, hindi ko maiwasan na mainggit sa kanila. Hanggang sa dumating sa buhay ko si Istay. Katropa siya ng kaibigan kong babae. Gwapo, simpatiko, at malakas ang dating. Mahilig ako sa musika katulad niya kaya madalas ay magka-jamming kami lalo na sa inuman after ng work ko. Ako ang singer at siya ang gitarista ko. So unti-unting nahulog ang loob ko kay Istay. Alam kong malabo na magkagusto siya sa akin. Babaero siya base sa mga niyayabang niyang kwento. Ano ba naman ako para pansinin niya? Isang cross-dresser na bading na hindi naman masyadong kagandahan. Nag-i-improve lang kung ang beauty ko kung may makeup. Pero dumaan ang isang taon at nagkatotoo ang pangarap ko. Naging kami ni Istay. Hindi ko alam kung paano nangyari pero baka siguro dahil na din sa efforts ko. Naging kami hanggang sa makapag-abroad siya. Dumaan ng 3 taon, akala ko ay maayos at okay kami. Pero isang araw, nalaman kong meron na siyang iba. Gumuho ang mundo ko simula nang makumpirma ko ang lahat. Gumuho ang mundo ko dahil sa kanya ko lang pinaiikot ang mundo ko. Dumating sa punto na ayoko nang ipagpatuloy ang lahat. Naapektuhan ang trabaho ko, pati na rin ang social life ko. Hanggang isang beses napakinggan ko ang 2 loko-loko sa radyo. Tandang-tanda ko yon, usapang tuyo. August 7, 2017. Sabi sa usapan ng mga DJ na kailangan maging positibo ka sa perspektibo mo sa buhay kahit masama na ang mga nangyayari. Kailangan bumangon pa rin at magpatuloy sa buhay dahil hindi naman hihinto ang mundo para hintayin ka na maging okay. Simula nang marinig ko yon, pinilit kong maging okay. Gaano man kahirap sa umpisa. Hanggang sa naibalik ko na ang sarili ko sa tama. Mabuti na lang at napadpad ako sa isang programa sa radyo na bumabago ng buhay ng tao. Sa ngayon, muli kong binuksan ang puso ko para magmahal at magtiwala. Dahil sa naranasan kong sarap o sakit ng nakaraan, natutunan kong magpatawad at makalimot. Pinatawad ko na si Istay, pati na rin ang sarili ko. Sa wakas ay natuldukan na ang matagal na panahong pinahihirapan ko ang sarili ko dahil sa masakit na pangyayari.
Masaya ako ngayon dahil may bago na akong kasama na nagpapasaya sa akin. Siya si Lloyd, ang aking kaibigan, kapartner at katuwang. Hindi man ako nakakasigurado na makakasama ko siya hanggang sa pagtanda ko. Alam kong wala akong regrets na sinubukan kong muling magmahal at magtiwala. Salamat sa inspirasyon na ibinibigay ninyo sa aming mga tambalanista. Tuwing humahalakha kayo, Nicole at Chris, tuwing nagbibigay kayo ng mga nakakalurkey na kuro-kuro, tuwing bumabanat kayo ng pampasakit sa tiyan, patuloy itong nagbibigay ng ilaw para sa ilan na nasa dilim, bunga ng sakit na dulot ng pag-ibig. Nakakahilom ng presensya o ng lungkot ang presensya ng tambalan. Ang programa nyo ay parang salon ng mga pusong sugatan. Kapag nakinig, mame-makeover ka talaga. Ako po si Jonah, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.